syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang gift. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Glow with confidence. Come to the Metro Supermarket Health and Beauty Fair from July 1 to 31 with up to 50% off on great selection. MRC members are in for an exclusive treat. For every 1,000 peso single receipt purchase on health and beauty items, entitles you to a 1 free golf umbrella. Or with every 800 peso single receipt purchase, you can get a free 1 Saver Select liquid hand soap 500 ml. Available from Thursday to Sunday only. See poster mechanics for details. Per DTI Fair Trade Permit number FDEB 195909 series of 2024. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1:02. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Piglalauman kan UP Marine Science Institute ang padagos sa paghiwas kan tagas kan petrolyo hali sa naglubog na oil tanker na MT Terra Nova sa kadagatan na parte kan Limay Bataan. Sarong oil spill trajectory model ang ipinalawas kay ni kung saan mahihiling ang posibleng bulos kan petrolyo sigun sa pattern kan panahon asin kondisyon no manungod sa lokasyon kan mga mancha kan petrolyo.
Sigun sa pinakaultimong obserbasyon kan Hulyo 28, posibleng umabot ang spill sa norteng parte kan Bulacan. Posibleng man na maapektaran ang baybayo na parte kan Cavite. Enot ang ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang sarong Interagency Task Force para tulos na masimbagan ang epekto kong oil spill hali sa naglubog na MT Terra Nova sa Limay, Bataan. Yan ang pangalaunang bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Kumusta? Welcome po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Good afternoon. Diyos maray na hapon sa Indogabos na nag-aantabay kang programa ngunyan na Simana. Lunes hanggang Sabado, 1:00 hanggang 2:00 ang satuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Sana po maray ang sa indong hapon. Takumbakong maray ang sa indong hapon. Gibuhuntang marhay. Siyempre ta ako mataog giraray ning informasyon, inspirasyon, asin bendisyon sa indong mga magdadangog. And by the way, ini po sarong tape as live ta si Father Butch Bombase OP ay may gigibuhon po ngunya na 1:00, ano? Medyo busy rin po tayo pero just the same, parang padagos man kita giraray sa satuyang pagtao ning inspirasyon sa Indogabos. Yaon mga ako giraray. Okay? So welcome po welcome po kamo. Kalang day ko kamo ito mga text messages nindo day ko mababasa. Ano? Pero just the same, pwede po rin kami mag-message po lalong-lalo na doon sa DCGB News Online. Mag-message po kamo ano? And by the way, sa second part sa tuyang dadawong giraray ang marhay na magayunon na dula, inspirasyon sa buhay ni Bishop Bersosa at ni Madre Laura. Sa second part po iyan. Okay? So, mahadanaugta ang magayon na drama. Okay. Ngunyan daw, siyempre Lunes mga tugang petsa 29 kang bulan ning Hulyo 2024 sa tuyang sineselebrar ang kapistahan kang tugang ni Maria at ni Lazaro. Walang iba kundi si Marta. Alam mo magayuno ng istorya ni Marta. Sinda magturugang, masasabi ta na si Marta mga tugang, mahiguson, maistimahon baga pag may bisita. Kaya nga, at the same time, prangka si Marta. Di ba pagkagadan ni Lazaro, sinabihan niya si Kristo, kung yaong ka sana digdiho, day ko nagadan sa kuyang tugang. Pero alam mo, sabi ni, naniniwala ako pamanggiraray sa emo. Ika ang Mesiyas. Kaya magayunon mga tugang. Sana, sabi nga, dapat i-balanse ta ang trabaho sa kabuhay. Kasi hanap buhay. Yun nga ni, trabaho sa kabuhay. May mga tao kasi, huna ninda, ang buhay, hanap ng buhay. Kaya din hindi natatagpuan ang buhay kasi hanap buhay. Kasi senda, una ninda, ang buhay ay hanap buhay lang. Trabaho ka sana, magtrabaho. Dahil man tabi, we are not made to work. We are made to live. Okay? But of course, in order to live, we have to work. Yan. Kasi sa Bible, may
sinabi naman, sino man ang hindi nagwo-work o na nagtatrabaho, they shall not eat. Dahil na magkakan. Okay? Ngunyan na daw mga tugang sa tuyang sinisilbrar piyestahan ni Santa Marta. Yan. Kaya pag sinasabing, ay Marta, alam mo pag ang mga Marta, masisipag iyan, no? Naalala ko yung Marta, Marta's Vineyard, o yung mga talaga nagtatabang, matinabangon man iyan, okay? Alam mo mga tugang, ang tiyak na kasaysayan tungkol kay Santa Marta ay matatagpuan, mahiling ta mga tugang iyan sa New Testament. Kasi sabi ko nga ni Kasubago, ini si Marta tugang ni Maria at asin si Lazaro, magturugang sinda. Siguro hindi man talaga tugang sa dugo kasi they live in a community. Yan. Kapag nasa community, brothers and sisters. Ano? Subalit, makikita natin yan sa bagong tipan, sa New Testament, hindi sa lumang tipan. Subalit, ang iba ay batay lamang sa sinasabi na banal na alamat. Okay? Mga istorya. Pero alam mo, ang istoryang yan, banal na alamat, ay may may katotohanan, okay? Mahiling ta mga tugang na samantalang naglalakbay si Jesus ay pumasok sa isang maliit na bayan, 2 milya ng silangan ng Jerusalem na kung tawagin ay Betania. Kaya si Mary of Bethany ay iyan ang tugang ni Marta. Bethany. Kasi ang mga babae, baga ang apod dumansenda ay mga Maria. Pag babae, Maria. Ang malalaki, ang apod? Bako man Mario, kundi siguro may mga Jose. Depende kadakol baga ang mga pangalan kan. Pero mga babae kasi, mga pangalan Maria, taga Magdala, si Maria Magdalena, Maria taga Nazaret, si Maria na taga Salem o taga Salome, si Maria na taga Betania, yan. Sa mga tugang, si Marta ay tinanggap sa bahay ng isang babaeng nagngangalang sinasabi na Marta. Si Jesus mga tugang, kaya nga kung pag-abot sa hospitality, very hospitable po si Marta. Alam mo, ang ibig sabihin ng Marta sa salitang Arameo ay ginang. Okay? Ginang. Okay? Ano ang sinasabing ginang? Miss, na may kapatid na nagngangalang, sabi ko Kasubago, Maria. Samantalang si Marta ay nagliligalig sa maraming gawain, siya ay lumapit at nagwika nga kay Jesus. Sa Ebanghelyo sa araw na ito, siyempre mababasahin natin mamaya yan. Ito po yun Ang sabi niya kay Jesus, talaga maprangka talaga siya. Sabi niya, Panginoon, hindi ka ba na babahala na ang aking kapatid ay iniwan akong naglilingkod na mag-isa? Yun. Ano sinasabi digdi ni Marta? Nagrereklamo? Siguro, pero alam mo, nahiling ni Marta na si Jesus kasi saka si Maria ay nag-iistoryahan. Parang nahiling kasi minsan, ano ba ang relasyon natin kay Jesus? Personal o functional? Iyan. Siguro pagiling-ilingon iyan. Kasi, hindi ba nga nangyari, si Marta ay ang hiling niya, totoo pag may bisita kita, maganda talagang istimahin, pakainin, pero ang hindi naman pupunta ang bisita sa inyo parang kumain. Ang bisita pumupunta parang kumustahin ka, makipag-usap sa iyo, yan catching up bagan iyo. So yan ang ginawa ni Maria. Pero si Marta ay naging abalang-abala sa maganda po ang maglingkod, maganda po 'yun, mag-istima. Pero alam mo, minsan kasi napupunta na lang tayo sa sinatawag na yung ito bagang functionality rather than yung personally.
Yun, ano? So yun. Kaya sinabihan, sabihin mo nga sa kanya na ako'y tulungan. O yun, sabi ni Marta, na tulungan siya ni Maria. Kasi siguro nagluluto ngayon si Marta para may makakain si Jesus. Alam mo ang sagot ni Jesus kay Marta? Marta, Marta, nagpapakapagod ka. Yan, tingnan mo, pagod ka na ba sa buhay? Marami tayo, no? Trabaho kasi ng trabaho, pero nakakalimutan na mo magpahinga, ano? Lahat ng mga pinagpaguran mo, saan mo gagastusin yan? Mamaya, sa gamot na lang, sa ospital na lang. Kaya totoo tayo nagtatrabaho, pero huwag naman magkapakapagod kasi number 1 sa buhay natin nga ang stress. Ang sabi ni Jesus, Marta, Marta, nagpapakapagod ka at naliligalig sa maraming bagay. Yan, no? Kasi marami tayong mga alalahanin. Yan po ang problema sa buhay natin. Ano? Marami tayong mga concern. Sa katunayan, isang bagay lamang ang kinakailangan. Iyon, pinili ni Maria ang magaling na bahagi na hindi aalisin sa kanya. Ito po'y matatagpuan sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 10, talata 32 hanggang 42. Na actually mga kaibigan, yan po ang ating Ebanghelyo sa araw na ito. Ano? Na kung saan si Marta mga tugang ay pinagsabihan ni Kristo. Kaya siguro pag nilay-nilayan natin, ano? Pag dinay natin, sabi nga pag-urup-urupan ta, ikaw ba'y ginawa ng Diyos para magtrabaho o ikaw ginawa ng Diyos parang mabuhay? Totoo, kailangan natin magtrabaho, ano, parang mabuhay. Pero sana, sabi nga, ang trabaho natin ay gawin natin to develop our skills, not to stress us. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos sa mga paalala. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy kap. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Mga tugang, balik po kita gararay sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ng University of Santo Tomas, Legazpi, ngunyanal daw ning Lunes, primer dia de semana, July 29, 2024. At sa tuya nga ning sineselebrar ang kapiestahan ni Santa Marta. Okay? Si Atang Baga. Alam mo, sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 8, talata 1-3, pinakikita sa tuya, pinapahiling sa mga tugang, na si Marta, saro sa mga babae na sumusuporta kay Jesus asin sa iyang mga disipulos o sa apostoles sa mga pangangaipon ninda. Ano? Siguro matibayon si Marta na magluto. At siguro nga sabi nga digdiyo na she is a remarkable disciple of Jesus. Ano? And sabi, Martha was even the sister of the first woman disciple of Jesus. Mary, her younger sister, was the one who anointed Jesus with oil. Ano? Kasi sa Bethany. Ano? So ano po ang makikita natin dito? Kasi hindi mo pwedeng pag nagsa-celebrate kita kay Marta at kay Maria, si Marta lang ang ang satuyang pinag-uurlayan. Magtugag ining magbabaing ini, ho? Ano? So, mahiling ta mga tugang na naniniwala ko ng istorya ni Maria at ni Marta nagtuturo sa tuya na we need to be both Mary and Marta. Ano? Importante iyan, ano? We need to keep our priorities in the right order. Sabi nga ni, no matter how busy our lives are, kasi okupado, busy tayo, pero sa kabila ng pagtatrabaho ta, sabi nga ni, miski Domingo nga nagtatrabaho, pero di ka maglingaw na magsimba ka. Di mo paglingawan ang Diyos, busy ka sa mga gawain, pero gawain sa Diyos, hindi mo pinaasikaso. No, importante po yan. Okay? Sabi nga, it's a matter of prioritizing, sa tamang panahon. Yung number one. So number two. Yun. Kaya, no matter how busy our lives are, we need to seek God first in everything. Sabi nga, importante ang Diyos bago ang gabos. Kaya, sa primero, in Diyos per me, we need to seek God first in everything that we do and then get busy with the million of one tasks that need our urgent attention. Kasi pagkaiba ta ang Diyos mga tugang, ay magayon iyan, kadakol kitang magiginibo. Tatabangan kita ng Diyos. Ay sasabihin mo, hindi, kaya ko na iyan, Father. Alam mo, totoo kaya ta iyan, pero magkukulang kita dahil ang tao may kahinaan. Magayuno kadakol kitang leksyon na mauukudan kay Marta at asing kay Maria. Kadakol mga tugang, kadakol baga. Sabi nga ni
ang primerong leksyon siguro na mahiling ta mga tugang ki Marta, yung nga ni Iniho, first, dito sa istorya ni Marta at Maria, may 4 na leksyon na itatao ko sa Indo. Number 1, go straight to Jesus with your problem. Yun, giniba ba ni Marta iyan? Kung may problema ka, lumapit ka kay Jesus, lumapit ka sa Diyos. Go straight to Jesus with your problem. May alam naman ng Diyos sa tuwing mga problema. When Martha demanded that Jesus tell her sister to come and help her, he said, Martha, Martha, sabi Lord ni Lord sa iya, you are worried and upset about many things, but only one thing is needed. Mary has chosen what is better, and it will not be taken from her. Okay? I wonder if Martha was embarrassed by what Jesus said to her. Hindi naman ipapahiya ni Jesus si Martha. Did she realize that she was missing out by being too busy, serving instead of using time to sit and to listen to Jesus? Yan importante mga tugang. Have time to listen to Jesus, okay? Go straight to Jesus with your problem. I wonder if you and I, minsan baga, get our priorities wrong, and get too busy serving when we need to still in God's presence. Okay? Importante yan. Okay? Number 2, mahalaga po ini mga tugang. Anong leksyon? Come boldly and confidently in the Lord's presence. Na-notisyan mo na si Martha was very comfortable confronting Jesus with her problem. Magayon mga tugang ngayon kasi before the Lord, before God, wala naman tayong may tatago eh. Totoo naman eh. Sabihin mo kay Lord, Lord, alam mo nagagalit ako eh. Lord, alam mo nalulungkot ako. Lord, sabihin mo ang problema mo. Be comfortable with the Lord. Minsan nahiya pa tayo. Alam mo si Martha, magayon ang digdi ang istorya niya. Martha is so comfortable and confident in Jesus' presence that he can say to him exactly how she feels and does not have to hide her frustrations. So, wala naman tayong matatago. Ano ang matututunan natin kay Martha? Matututunan natin kay Martha, we can cultivate a relationship with Jesus that is so solid and intimate that we can boldly come into the throne of grace of God's presence anytime. And at all time, without fear and wanting to hide from Him. Kaya wala naman tayo, huwag ka na magtago kay Lord. Sabihin mo. Number 3, ang matututunan natin sa buhay ni Martha, seek God's peace. Yun, hanapon ta ang kapayapaan. Ang kapayapaan naman, ang katuninungan, mapupunta talaga kay Kristo yan. So, tingnan natin si Martha. Martha learns that very important one thing. Yun, hindi ba? Natuto siya. Sinabihan kasi ni Jesus siya that Jesus wants for all of us. Jesus teaches Martha that the most important thing in life is to seek His presence. Hanapon ta muna ang Diyos. When we get that one thing right, then everything else will fall into place. O yun. Minsan kasi hinahanap natin ang tamang lugar sa masamang ang tamang bagay sa masamang lugar. Minsan dumang ka sa beer house, nalulungkot ka. Tama ba yon? Mali. Kasi pag nandun ka sa beer house, ano nangyari? Ahalukin ka ng babae. Anong nangyari? Nagkasala ka tuloy. Hindi pwede yon. If you are looking for one thing, don't go to the wrong place. Yan. Dapat right place at the right thing, at the right time. Yan. When we seek God first, alam mo mga tugang, we have gain wisdom and grace. Okay? So, napakahalaga po yan. Kasi nandiyan naman. So, number 4, activate your faith muscle like Martha.
Alam mo, sa panahon na minsan tayo ay nasusubok o sinusubok, kinakailangan, sabi nga, activate your faith muscle. Paano ma-activate ang iyong faith muscle? Exercise your faith. Tulad ni Martha, no? Si Martha baga, nakita natin na nung namatay ang kanyang kapatid na si Lazarus, we see Martha express extraordinary faith in Jesus as the Son of God. Naniwala si Martha nang sinasabi ni Martha kasi, kung nandito ka lang sana nabuhay ang kapatid ko. Makikita natin sa Kabanata 11 yun. Mary and Martha sending urgent word to Jesus that Lazarus was very sick. But Jesus delayed coming. Nagpahuli pa siya. At then Jesus told them plainly, Lazarus has died. And for your sake, I'm glad that you was not there so that you may believe. But let us go. Okay? Tandaan po natin mga kaibigan ito. Okay? Jesus had a plan. May plano ang Diyos. A good plan. It was unexpected plan that caused much delight and much controversy all the same time. Okay? Napakaganda po yan. So, tandaan natin, marami tayong matututunan. Ang sabi ni Martha bala, tinanong siya ni Jesus, do you believe this? Sabi ni Martha, yes, Lord. I believe that you are the Messiah, the Son of God, who is coming into the world. Wow! What a statement of faith from Martha. Yan ang sa tuya dapat mapakinggan. But anyway, sa pagbabalik ko mga tugang, sa tuya namang pakinggan ang inspirasyon ng buhay ng servant of God na walang iba kundi si Bishop Alfredo Versosa at isang katekista na si Madre Laura, ang dulang May Isang Bayani at Banal. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Our all-day busugeras, Vice Ganda, and Baymay. Magbusugera, mag-savor sulit, busog meals all day, 99 na lang. All day, daming choices. Ang magbusugera, For breakfast, lunch, and dinner. cheesy egg pizza, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. Ang mabusugera. Mag-savor sulit busog meals all day para Ang magbusugera. Cheesy egg desal and longganisa only available during breakfast hours. Mag-savor sulit busog meals. 99 pesos na lang. All stores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serving today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Tugang, balik po kita sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase Oping, ngunya na daw ng Lunes. At sa tuya ng pakinggan, ang episode 31, pinamagatang Magandang Gawa, Mabuting Balita. Pakinggan na po natin. Hatid sa inyo ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary at ng himpilang ito. Minsan, may isang bayani. May salaing ti iglesia tayo.
iisa lang ang ating simbahan. Apay nga umadayukin kinilanang mo. Apay at alikodan, tinagtaudan, ti pamatam. Dito ka namulat, dito ka bininyagan, dito ka kinumpilan at ikinasal. Bakit ngayon ay ikaw ang sumisira sa ating simbahan? Kikieres ka na tu, amada madre? Magagawa mo bang talikuran ng iyong ina? Matapang, Walang pagsuko buo ang loob. para sa Diyos at may isang banal. Tinawag mo ako at nakinig. Dinala mo ako rito at sumunod. Senyor, damak ko ang sakit ng iyong koronang tinik. Ang hapdi ng mga sugat sa iyong mga paa, kamay at tagiliran. Ang mabait na abdo, pero papasanin ko, inkluso lo pesado pus. Kakayanin ko. Huwag mo lang akong iiwan. Dahil ikaw lamang sapat na. May isang bayani. Naghihintay ang iyong inang simbahan. At may isang banal. Akumpanyame. Samahan mo ako, Senyor. Samahan mo ako. Bayani. At banal. At ngayon, sa ating dula. May balitang hindi maganda sa pandinig. Entonces, tama ang balita. May bahay aliwan, hindi lamang isa, dalawa, marami sa San Pablo. Tama ba? Está bien? Está bien, Monsenyor. Maraming anak, serbesa, gin, may mga babaeng pwedeng isayaw. Mga bailarina, pinupuntahan ng maraming kalalakihan. Inaabot hanggang madaling araw. Ay, Madre de Dios. At ilan hakbang lang sa simbahan? Malapit lang po. Hindi man lamang nagdalawan na isip ang may-ari. Ang mga bastos, mga walang galang, sin respeto, sin delikadesa, irreverendo. Kung kaya't mainit, nag-aapoy ang kanyang humiliya. Oo, narinig niyo ako. Narinig niyo ako. Tama, isang Nueva Babilonia ang San Pablo. Lugar ng mga makasalanan. Hindi na nahiya. Ilang kanto lamang ang layo sa atin na simbahan. Ilang kanto lamang mula sa seminaryo. Santísima, sin respeto por la iglesia. Wala nang respeto sa simbahan. Sin delikadesa. Ito ba ang gusto natin sa atin na bayan? Sa atin na dioceses? Es esto? At napakasakit na katotohanan para sa ating simbahan. Ito na nga ba ang sinasabi ko? Ito na. Padre Ramon, makinig ka. Ililipat kita ng lugar. Entiendes? Kakausapin ko si Lagrimas. Kailangang matigil ang Padre Ramon, nakikinig ka ba? Ha? Opo, Monsignor. Naiintindihan mo ba ang sinasabi ko sa iyo? Padre Ramon. Naiintindihan mo? Buntis na po siya. Diyos mio.
Maraming aanihin, kakaunti ang manggagawa. Mahalin natin ang ating mga pari, mga manggagawa sa ubasan. Marami ang tinatawag, kakaunti ang pipiliin. Ibigin, huwag aangkinin. Sila ay para sa Diyos at hindi para sa atin. Magandang gawa, mabuting balita. Ika-31 kabanata sa ating dulang, may isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Hindi naman yun ganun kadali, Gregorio. Kakailanganin pa rin ang dispensation mula sa Roma. At kahit pa sabihing umalis ka na sa pagkapari, pari ka pa rin. Once a priest, always a priest. Yun po ba, Padre Oviar? Oo. At kahit lumipat pa siya sa ibang simbahang hindi katoliko, pari pa rin siya na inordinahan sa ating simbahan. Hindi na mababago pa yun. Kaya pala masyadong dinamdam ng obispo. Masakit din po ba? Dahil mahal niya ang bawat pari niya. Lalo na kung siya ang nagpahid ng langis sa ordinasyon. Oo, tama. Masakit lalo na kapag may nakakarating sa kanya na balita na may pari siyang sugarol, manginginom, naninigarilyo. Malungkot. Isipin mo, Gregorio, ang kamay ng isang pari na binindisyonan ng banal na langis na sa konsagrasyon ay siya nagtataas sa banal na laman at dugo ni Jesus. Tapos, maninigarilyo ka o kaya hahawak ka ng manok, ng perang pantaya sa sugal, sa tupada. Tapos, makikita na sa bahay aliwan, sa salunan, sa kabaret. Wala ring iniwan sa mga paring nabubuhay prinsipe. Nagpayaman dahil tanggap ng bigay ng mga mayayamang byuda at masalaping politiko. Hindi iniisip na ang lahat ng iyon ay may kapalit. Kaya kapag pinatawag, hindi na makatanggi. Hawak na sa liig. Meron namang iba na akala mo hari. Kapag nag-utos, ang gusto hindi mababali. Ayaw makinig sa kanyang mga parokyano. Ay, naku Gregorio. Darating lahat yan sa'yo kapag pari ka na. Kaya, huwag kang matutokso. Huwag naman po sana. Huwag naman po sana. Kaya mga pari, hindi dapat kinalilimutan ng kanyang mga vows. Alam mo na yun. Opo. Vows of obedience at celibacy. Magaling. Está bien. At huwag ikakatwiran na malayo ang kanilang parokya. Natawid dagat, na nasa bundok pa, hindi makatwiran yun. At hindi katwiran yun. Ang pari ay pari. Siya ang namamagitan sa Diyos at sa mga tao. Malinaw? Naintindihan ko po, Padre Oviar. Kaya dapat ang pari laging nagdarasal. Laging nagsasagawa ng Holy Hour. Lagi sa banal na Santisimo. Dahil ang dyablo, lagi ring nag-aabang. Naghihintay. Iwasan mo na. Anyo pa lamang ng kasalanan. Natatandaan ko, marami kaming sabay-sabay na pumasok pero pagdating sa philosophy, nabawasan. At lalong kumaunti ng tumungtong na kami sa theology. Sa diaconate, mabibilang mo na sa daliri. Hindi madali, hindi lahat. No es fácil, no todo. Sinasala. Akala natin wala nang problema, Padre Juan, pero naroon pa rin ang tukso. Tama po kayo, Obispo Versosa. At hindi lamang si Padre Ramon ang may katulad na kaso. At hindi lamang dito sa ating diocese. Estoy muy triste, Padre Juan. Masyado akong
Masyado akong nalungkot. Pakiramdam ko namatayan ako ng isang anak. Pero no puedo hacer nada. No. Pero wala akong magagawa. Alam na ng lahat. At hindi ko na gustong maulit pa. No mas. Ano po ang balak ninyo? Bigyan ng marami na leksyon sa moral theology ang mga seminarista. Ipaliwanag mabuti sa kanila ang canon law. Buwan-buwan ipatatawag ko ang lahat ng mga kaparian para bigyan sila ng rekoleksyon. At kung na kinakailangan, ako na mismo ang magtuturo sa mga seminaryo. At ganun nga ang ginawa ni Obispo Versosa. Pinagbuti ang pagtuturo sa mga seminaryo. Kumuha ng mahuhusay na profesor ng canon law at buwan-buwan may sinasagawang spiritual exercises para sa mga pari ng lipa sa katedral. Padre Juan, tingnan nyo nga naman, oh. Napakarami na palang pari sa lipa. Yung iba, kilala ko, pero ang ilan, parang ngayon ko lang sila nakikita. At marami ring bago. Oo nga. Isang araw, isa ka na rin sa mga yan. Padre Juan. Ilang taon pa ba? Padre Juan, diakono na ako sa susunod na taon. Malapit na po, Padre. Malapit na. Pagbutihin mo. Marami pang pari ang kailangan dito sa lipa. Ipagdasal mo ako, Padre Juan. Gustong-gusto ko na po. Lalo pat, nakikita ko kung gaano kagaling mamahala ang ating obispo. Lalo pa itong buwan ng ehersisyo spiritual ng mga pari. Pati kaming mga seminarista nakakasama. Kaya nga, sa bagong programang ito ng obispo, mas makikilala niya ng gusto ang mga pari ng lipa. Yung mga problema nila, mga pagsubok, mga gustong sabihin. Maganda yon. May dialogo. Hindi naman mahirap kausap ang obispo dahil nakikinig. Hindi sarado ang isip. Napansin ko nga po eh. At kapag siya ang nagtuturo sa amin sa seminaryo, nakikinig kaming lahat. Matalino. Mahusay magturo. Ang gaganda ng aral. Sobre saliente sa Litran at Universidad ng Santo Tomas. Matataas lahat ng grado. Mapalad tayo. Halina po kayo! Halina po sa loob. Huli ka na. At habang nagsasagawa ng kanyang mga spiritual exercises at dialogo sa mga pari, ang obispo, patuloy naman sa kaniyang mga gawaing propagation of the faith, sina Madre Laura at ang kanyang mga katikista. Ipinapaalala lamang po namin sa inyo, Mang Narsing, ay mahalagang pinabibinyagan ng mga bata para maalis po ang kanilang minanang kasalanan. Ano po yun? Minanang kasalanan? Paano yun? Kahit sanggol, meron ng kasalanan. Yun po ang doktrina o paniniwala ng ating simbahan. Mang Narsing, sa ating pagsilang, ang mga nagawang kasalanan ni na Eva at Adan ay ating taglay. Nawawala lamang po yun kapag tayo ay nabinyagan. Gayon? Ay opo, at sa sakramento ng bautismo, napapabilang tayo sa kaharian ng Diyos. At hindi lamang po yun. Kailangan din pong tumanggap tayo ng sakramento ng kasal.
isa pong malaking kasalanan sa Diyos na magsasama ang babae at lalaki na hindi kasal. Pareho din lang naman yung nagsasama ng kasal at di kasal. Basta nagmamahalan. Ay naku, hindi po. Yung kinakasal, nababasbasan ng ating simbahan. May bayad naman. Ho? Lahat naman diyan sa katedral may bayad. Kaunting kibot, bayad. Huwag na lang. Ay, naku. Ay, Mang Narsing. Ay, ang layo po nitong lugar ninyo. Ang hirap akyatin. Ay, dinayo po namin kayo para lamang Ay, sino ba nagsabi sa inyo? Nakitin ninyo kami rito sa bundok. Dahil hindi po kayo na nakakababa sa bayan kaya po kami na po ang umakyat para ipaalam sa inyo na papinyagan niyo po yung mga bata. Naku, wag na. Kami na may naniniwala sa Diyos at saka nagdadasal din kami. Ayos na yun. Salamat sa pagparito. Mang Narsing, si Madre Laura po ang sasagot sa lahat ng gagastusin. Ho? Pakiulit nga. Si Madre Laura po. Kilala niyo ga si Madre Laura? Yung magandang madre? Opo. Yung payat? Opo. Yung magaling tumugtog ng organo? Alay, oo naman. Siya nga po yun. Tama po. Alay, di ko makalimutan na minsan napadaan ako sa inyong lumang kamalig. Inabutan ako ng ani ninyong mga mais. Nagpahabol pa ng ilang salop na bigas. Nagsuksok pa nga ng 10 piso sa bulsa ko. Napakabait ni Madre. Ay, oo nga po. Parang natatandaan ko na... Ay, andun po kayo sa aming tarangkahan. Nanonood sa pamimitas namin ng tanim na mais. Opo, ako nga po yun. Di pabibinyagan niyo na po ang mga anak ninyo. Teka, kailan gayan? Ay, ngayon pong linggo, yung binyagan sa umaga. Sa hapon po, yung kasal. Naku, paano? Magbabaon pa ba kami? Saan kami manananghalian? Ay, may pahanda po ang obispo. Ay, wag po kayong mag-alala doon. Opo. Ang gusto lang po ng obispo at ni Madre Laura na maikasal yung hindi pa kasal at mapabinyagan po ang mga bata. Ay, sige. Ay, salamat. Pero sana po makababa kayo bukas para magpalista. Kailan nga ba? Kami mag-asawa? Abay, mas mahusay po. Kagaling naman Josepina! Parinig ka nga! Pabibinyagan na natin ang mga bata! Pakakasalan na kita! Ang dami! Mga magulang, ninong at ninang ng mga bibinyagan. Ang iba ay kukumpilan. Gaya ng gusto mong mangyari, Obispo Versosa. Binyag, kumpil, kasal. Mahusay, maayos. At halos lahat ay sina Madre Laura at ang kanyang mga katikista ang nagsaayos. No hay duda. Sadyang magaling sina Madre Superiora Laura. Gaya ng gusto niyong ipagawa sa kanila. Propagación de la fe. Mismo. Pero di ko sukat akalain na mahusay din sila sa pagpapalaganap ng ating doktrina. Opo. Donde están? Ayun po sa kabila. Nag-aayos naman ang mga ikakasal. Halika natin. Sige. Diyos le bendiga, Madre Laura. Mi obispo. Bago tayo magsagawa ng binyag at kumpil, naisong sabihin sa iyo, mahusay, magaling, organisado. Felicidades, Madre Superiora Señora Laura. Felicidades. Gracias, mi obispo. Muchas gracias. Pero hindi ko magagawa ang lahat ng ito kung hindi rin sa aking mga kasama. Nabanggit mo, mamaya, pagkatapos, magtungo ka sa aking opisina. Mayroon akong magandang balita. Magandang balita, mi obispo? Si,
Mas tarde. Padre Oviar? Nakahanda po silang lahat para sa pagbibinyag. Tayo na po. Madre Laura, ito ang sinasabi ko sa iyo na maganda na balita. Buenas noticias. Sobre? Abuelo, buksan mo. Ha? Kwarta? Si. Tantos dinero? Napakarami. Galing sa nunsyo. Bayad sa mga abito at kasulya na ginawa ninyo. Ho? Les gusto tu trabaho. Nagustuhan na ng mga pari sa Espanya ang gawa ninyo. Pulido, maganda, primera klase, lalo pa ang mga burda sa kasulya. Gusto pa nila magpagawa ng mas marami. Ay, salamat po. Sigurado ako, matutuwa sina Arda, sina Ida, Doray at Angge, pati na yung magkakapatid na Jacinta at Pilar. Oh, gracias, mi obispo. Magandang trabaho ay pinupupurihan. Mainam na gawa ay laging may gantimpala. Huwag tayong tumigil sa paggawa ng mabuti at maganda. Dahil ang lahat ng ating gawa ay nakikita ng Diyos na sa atin ay lumikha. Kaibigan, sundan ang pagpapatuloy ng ating dunang. May isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Mga nagsiganap. Nora Buencamino, John Urbano, Wendy Villacorta, Daniel Deofante, Rose Barin, Alex Agkawili, Didi Tanwakil, Edgar Nabalta, Veron Calaguas, Rona Aguilar, at mga madre ng Missionary Catechist of the Sacred Heart, Sister Leodilin, Sister Eugene, Sister Diva, Sister Cynthia, Sister Jane, at Postulant Jillian. Kasama ring nagsisiganap sila Joe, Tom at Jom Olorisissimo at Ces D.C. Guevara. at Miss Tanya Gomez bilang Madre Laura Mendoza. At Ginoong Jerry Magnaye bilang Obispo Alfredo Versosa. May pahintulot na musika mula sa epic hero Alex Productions. Karagdagang musika nina Noel Argosimo, Ponching Larita, Roy Alcantara at Froilan Malimbang. Nagbigay ng buhay na tunog, Jerry Mucha. Recording at mixing engineer, Froilan Malimbang. Ito ay buhat pa rin sa pananaliksik, panulat at direksyon ni Bernard Factor Caniaveral. Ako po ang inyong lingkod, Sister Julie Micosa, MCSH. At Bernard Factor Caniaveral nagsasabing, may isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Ito ay sa produksyon ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary sa pakikipagtulungan ng himpilang ito. Plus po, sendo kabos mga tugan ng ginanyog kang programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunyan daw ning Lunes, pecha 29 kang bulan ning Hulyo 2024. At sabi nga sa dula, episode 31, na ipatuloy natin ang ating magandang gawain. Ang marahay na gibuon mo sana. Sapagkat ang lahat na ginagawa nating kabutihan ay may gantimpala po yan sa Diyos. Hindi naman laging gantimpala sa tao. Ang pinakamahalaga po kasi na gantimpala, yung nanggagaling sa Diyos. Yung palakpak ng Diyos kaysa sa palakpak ng tao. Kasi yung palakpak ng tao,
tao ay mahina po yan eh. At the same time ay may katapusan po yan. Ano? Pero mahalaga po, ipagpatuloy natin ang mabuting gawain. At ang magandang gawain ay yan po ang mabuting balita. Kaya i-appreciate po natin ang mga gumagawang kabutihan. Muli ako nagpapasalamat sa ating technical at the same time sa ating IT in Production. Ito po muli si Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas Legazpi, na nagsasabing Diyos mabalas po sa Indogabos at maghirilingan kita sa aga. Thank you. Bye-bye. God bless everyone. Bye-bye.